Yun, good morning mga kabuka. Welcome sa akin channel. Ayan o. Nanami rin sa mga kabuka. Bangka. Ayun, sa rin. Si Sian. Ayan, sa Garinan. Mga kabuka. Yung mga kauban ako din mga kabuka. Nag-boting. Ayun mga kabuka. Dahan ka ng ligo diri. Ay gang. Ligo gang sila kuan. Sila Ngadry mo tao. Tama. Ayan. Ito mo ni mga kauban ako si Sian Bautista. Si Rinrin Sumailo. Ayan. Naami diri sa Garinan mga kabuka, nagbangka-bangka mi oh. Bangka-bangka. Ayan. Tamiguan, chicks. Ayan mga kabuka, gusto mo maligo diri ra mo sa Garinan. Garinan Madaom Tagum City. Kaya mga kabuka, maadto mi dito sa kakin ligo dito sa Tumoy. Tingnan kayo mga ligo mga kabuka ba, Sian. What's up mga animal? Rin ang among driver. Mga kabuka, na namin diri, padung namin dito. Musik na buhaya diri ba? Basig mapaka na diri. Kuan mga kabuka, kanang pating. Shark na buhaya. Ay mang shark sa dagat nasa mala. Ay mga kabuka, magbangka rami diri. Diri mo sa mga kabuka pag gusto niyo maligo. Diri sa Garinan. Tinaw kay dagat mga kabuka. Single pagkagang. Ay mga kabuka, udah ka naligo diri nasa patong sa kawayan. What's up mga animal? Mga animal? Ayan o. Yan ako mga what's up mga people. Tingnan nagyan mo na mga kabuka. Ano mga ligo? Ano? Pula-pula ang lips. Libutan na ito mga kabuka. Ano? Kabuka, maunay na sila. Pagkuwagan na sila. Ayan. Pagkuwagan na sila. Ayan mga kabuka. Ayan ang pamangkin ko. Ayan sa pamangkin ko. Ayan mga kabuka. Ayan mga silingan naman na mga kabuka. Ayan, taga Garinan. Ayan, Anisa pamangkin ko. Ayan, mag-boting rami diri. Masara dito para event. Ha? Ayan mga kabuka. Tagan kayo nangaligo mga kabuka. Di kasi kami nakadala ng gorilla pad mga kabuka. Kay usod kayo magkuhan na mas dagat sa mahulog ang cellphone. Ayan. Ligo dai. Boss, agad rin boss. Shout out sa inyo dia. Shout out lang go sa Davao. Davao boss. Sige shout out taga Garinan na po may, taga diri na may. Enjoy your swimming. Ayan mga kabuka, daghang nga naligo diri sa Garinan. Diri sa amuang dapit. Mulibot may rin mga kabuka para makita mo sa among lugar. Diri sa Garinan. Daghang kayo mga ligo diri mga kabuka. Tabi. Ayan. Napo dito mga kabuka, daghang kayo ligo dito. Mga kabuka, dira beach na siya dapit. Diri sa amo walay bayad diri pag nay maligo. Di ara cottage lang bayaran diri. Diri po cottage lang. Wala indas diri no. Wala kay entrance mga kabuka. Ayan. Matumi dito mga kabuka. Tara. Shout out sa driver ko. Si Rinrin Sumailo, pamangkin ko. Ayan. Anak ni Tina. Ayan mga kabuka, mari namin diri sa dagat kay nangaligo. Tanaw na to kung asa tama na nga to ang tama ng kabagas atong naong karon. Ayan. Ligo dira sa dapit sa kuan. Ayan. Ay mga kabuko, daga ka nangaligo diri.
Diri sa Garoinon. Ayan. Dagang kinangaligo mga buka. Ulan-ulan naman ko mga buka kaya akong kuhan camera ni active lubog. Pakinggan mo muna. Wag mo muna ako Ayan. nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Mo na yung beats Masisisi diri mo sa ba kung Garoinon mga napapagod kabuka. na? Ayan. Kahit na mahal kita, Dili may taman, mga hindi kabuka, sapat na kahit dahilan na Pasig. manatili pa sa tabi mo. Kaya gunta ko dito. namang Kasi ilaban bawal ka diri mga pa. buka, may kabalog-bawal Alam ba? mo na iningatan kita, Ay, kaso mga lang kabuka, may mali beats sa Garoinon, hinahanap mga ka kabuka. pa. Nagkulang pa rin kahit lahat kayo ay nangaligo. ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. Ay, boss! Ligo na, ligo. Tawad kung kailangan ko Lagi. na lumayo sa piling mo. Ay mga kabuka, dagang kinangaligo diri yo. Baka di lang Garoinon. talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na Ay, kita. Juan. Ayoko nang maging lunas Kaysa Garoinon, mga o maging kabuka, kinangaligo. pamunas ng mga luhas Ayan, ng si mga Busing. mata. Ayan, shout out din sa Pasensya mga boss. ka na kung Ligo yan, ligo, ligo. napagod na sa'yo. Lagi. Mahal kita Ayan, pero mga kabuka. uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam kong di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang Ano, lahat mga kung yan kabuka, kakatuwa dagang mo. ngayon, Buburahin ko na Garoinon. lamang ang dati nating mga plano Ayan, na siya. binubuo mo ngayon kasama ang Papa Go. ibang tao. Ayan, Masakit shoutout. sa akin, Tawag pero kang kailangan ulit kami tiisin kay- ng lahat. Ano, Sige, taliksik panalo na. ka na, wag mo na akong batuhin Wala na pa ng kayo. mga sumbat. Ayan, Pagod mga na akong kabuka, oh. iangat pa yung Kagarinan. sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako, ginawa ko ang lahat. Di mo Kagarinan man na, mga nadama kabuka. kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam Ay, mo mga nang kabuka, malabo dagang na naligo. nga itong makisalba. Yun mga Baka kabuka, di lang dito lang ang talaga video ko. tayong dalawa, Thank you at so mas much. mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.